Alis na po kami. Alis na po kami. Ayan. Ayan po. Ang gugulo. Ang gugulo po ni M. Alis na po kami. Magugulat na lang ito. Kaya alam niyo kung tapunod. Magugulat sa noodles. Makikita niyo to sa... Hi! We are for stopover. Ayan, nasaan na sila? Hindi ko dyan Ay, ano nangyari sa amin dyan? Saan si Sir? Ayan, nandito na kami saan to? Ano, McDo? Joke lang. Ayan, nandito kami sa... Let's go po. Ayan. Sa CR po muna kami. Ayan, tatapon ng basura sa tamang tapunan. Oh, mayroong hindi nagtapon. Ako. Mali yung drive. Blockbuster po. Ayan, ayan po yung coach namin. Coach? Kita coach? Coach. Welcome to McDonald's. Ay! Hi! Hi, McDonald's. Parang sa marami pong so yung akit pinabundok ng tahan, katabi niya ako pupuntahan. Nakita po yung bundok niya sa as in sobrang dami talaga. Kasi bawal po tao. Ano man dito? Wow! Dito ka! Wow! Ang ganda. Wait lang, baka mag-shortcut tayo sa hagdan. Buti na lang pala. Hi po! Welcome to nandito po Taal! kami. Say mo ka ako. Pa-F. Dasi sa kay Doc, no? Dun, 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 dun. Sana ganito piling kapag nasa classroom. Oh, bilis na. Picture mo ako dun, Tere. Dun ako. Ano ba? Picture daw. Ano yung doggy? Nag-sing Oo, ayun siya, ho. Baka nanguhuli siya ng isda. Wow. Oo nga, no? Yun talaga yung paligid dun. May sangria kayo, guys. Meron ako, Sir, sa bag. Yes! I love it, Sir. Ay, Oh, ayun na. Tapos na kami doon. Saan kayo pupunta ngayon? Ayan na po sila. Ayan na po sila. Ayan, ayan. Sakay na po kami. Rick. We're here na in Shercon. Shercon na ito. Yan. Na kami. Ayan si M.O. Busy rin sa pagbibideo. Yes. Na-assignment ako kay teacher. Yun o. Ayan. Okay.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate my standing. I'm far away from Earth, and I wanna know if you exist. Wala muna tayo anuhan. Trial. Nasaan? Wala. Hi, Shercon. May kabayo. Shercon Resort. Ayun na siya yung pangalan. Bye-bye. Uwi na kami. Hindi na ako ng video. Pakain na kami. Post ako ng post. Video pala yan. Video to eh. Kagan. Pangalan mo? Kalimutan. Ma'am Jara. Ano mga mabibili dito? Ayan. Ano ba ito? Wine. May wine? May wine. Wait lang. Michelle, pa-picture po. Hanapin natin si ano. Ayan. Dito nila talaga kinukuha yung mga honey. Ayan. Dito talaga nila kinukuha. As in, fresh na fresh. Nasaan siya? Nasaan siya? Ayan siya. Hindi kita yung eyes niya eh. Ito siya. Ayan. Kita na ba? Ayan siya. Ano? Baliktad. Ay, sorry. What flavor to? Ah, suka pa lang. Sarap, Sir Em. Ano yung sabi mo? Ang sarap. Honey coat po siya. So, pag wala na po siyang honey, yung pong ginagawa namin suka, pinaferment po namin. Tapos yung wax po, niluluto po namin. Ginagawa po namin siyang ganito. Beeswax. Beeswax po, ginagawa po sa lip balm. Ayan po. Candle. Ayan po. Mismo po siyang gawa po sa honey. Wala po lemon. Hindi yan niluto ha, ang hay. Luto pala siya from the heights. Jai. Ibigay ko Ayaw tikman, Jai. mga sa mall ko. Kasi sugar lang yan. Okay lang. Sarap! Yan, ang tawag sa kanya ay laywan. Ito naman yung pukyutan. So, 2 months sina-harvest namin to. Medyo matagal yung kasi maulan. Ito naman, 1 taon na. Kaya mas strong po yung tamis niya. Ito yung malaki na bee sa tuban. Yung once na maka-stay, pwede makatay. Baliktad. Sorry po. Wala sa sound.
Hindi siya masyado kaya. Masarap nga. Hello. Para siyang lomi. Mukha siya nung nagpuri mo lasas mo. Oo. Pero pwede mo siya ilagay sa ref. Masarap nga siya, Jai. O, diba? Ano binili mo, Jai? Yung tart ko. Dami, Joy. Ay, dami. Hindi siya. Mm-hmm.